Ayun, magdidede siguro na ayaw niya. Right, hindi ko mabilang. Magalaw sila. Yung iba nandoon sa kabila. Oh. Kung nandito yun ako sana si Francis, may tagabilang ako. Ito yung farm namin sa Kabaritan, Bugay, Cagayan. Mini farm. Kapag nanganak pa yun 7 or ang alam ko may ano dyan 9 na babae na nagpapakasta na. Tingin ko may buntis din dito, hindi ko kasi sure. So ano daw, isang araw kulang yung isang sakong darak na pagkain sa kanila. Francis, bilangin mo na. Di ko mabilang. Kasi pumupunta sa kabila kapag nabilang ko, binibilang ko Kaso nga lang lilikod talaga sila. So, tuwang-tuwa siguro yung anak ko si Ate Oyin kapag nandito. Ay. Tapos kapag mga to. Update natin sa mga pig natin. Eto, inahin. Right. Lumalapit sila sa akin. Gutom na siguro. Pero tanghali pa lang. Look. Yan, dami na niya. May bagong biik.
Gusto nila yun, napier. Yun na sila. Kukuha tayo ng itak para ano, kuha ng napier. Ayan, gusto nilang napier grass. May maliit na liit. May lagusan sila dito. Oh. Right. So gusto nila yun ano, napier grass. Ayan, nagsisidatingan na sila. Maganda pala yung pamerienda to eh. Oh. Uy, okay. Ayan na. Gusto nila yung ano, napier grass. Yung Laguna. Ang dami nila dito. Dalawang puti, tatlo.
apat, lima. 1, 2, 3, 4, 5. So, 6 yun puti. Laki ng mangga. Anong mangga oh? Wow.